Kuya Bok Stories. Unang pag-ibig sa San Roque, ang huling kabanata, mga tinig ng pag-asa. Ang buong baryo ng San Roque ay buhay na buhay sa pista. May banda na nagmamarcha sa kalsada, mga bata na nagtatawanan habang naglalaro ng palusebo, at mga dalagang nakabarong Tagalog at saya, nag-aalok ng kakanin sa mga bisita. Ngunit sa puso ni Andrea, ibang kaba ang nararamdaman niya. Hindi dahil sa kasayahan, kundi dahil alam niyang may desisyong kailangang gawin ngayong araw. Ang awit ni Joseph. Habang nasa gitna siya ng masayang tao, biglang lumapit si Joseph, dala ang kanyang gitara. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong, ngunit sa mga mata ni Andrea, para siyang pinakamahalagang tao sa mundo. Andrea, mahinahon ngunit seryosong sambit ni Joseph, "Pwede ba kitang makausap? Kahit saglit lang?" Tahimik na sumunod si Andrea. Dinala siya ni Joseph sa ilalim ng lumang puno ng sampalok, sa tabi ng ilog na palaging naging saksi sa kanilang mga lihim na pagkikita. Doon nagsimulang tumugtog si Joseph ng sariling kanta. Ang bawat linya ng awit ay nagsasalaysay ng kanyang nararamdaman, ng takot na baka iwan siyang muli, ng pag-asang sana'y manatili si Andrea, at ng pangakong kahit simpleng magsasaka lamang siya, kaya niyang ialay ang buong puso't buhay sa babaeng minamahal. Habang tumutugtog, napaluha si Andrea. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, pero sa bawat nota, parang unti-unting natatanggal ang bigat sa kanyang puso. Parang bawat sugat ng nakaraan ay tinatahi ng boses ni Joseph. Ang harap-harapang pagtutol. "Joseph." Mahina niyang sambit matapos ang kanta. "Hindi ko alam kung anong sasabihin ko." Bago pa siya makasagot ng buo, dumating ang kanyang tiyahin. Nakahalata siguro na matagal silang nawala. "Andrea!" Sigaw nito, kita ang galit at pagkadismaya. "Ano na naman ito? Sabi ko na anak siya ng magsasaka, wala siyang maibibigay sa'yo." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Andrea. Ramdam niya ang panliliit sa tono ng tiyahin. Napatigil din si Joseph, kita ang sugat sa mga mata niya, pero nanatiling nakatayo at hindi umiwas. "Tia!" Nanginginig man ang tinig ni Andrea, nagpakatatag siya. "Hindi mo ba nakikita? Hindi pera o pangalan ang hanap ko. Hindi posisyon, hindi marangya. Ang hanap ko ay tunay na pagmamahal." "Paano mo nasisiguro na kaya kanyang buhayin?" Matalim na tanong ng tiyahin. Humakbang si Joseph palapit. "Tiya, totoo pong wala akong yaman. Pero araw-araw nagtatrabaho ako sa bukid at hindi ako natatakot magsikap. Kung ang sukatan ng pagmamahal ay kayamanan, talo na ako. Pero kung tapat na puso at dangal ang batayan, hinding-hindi ko ipapahiya si Andrea." Tahimik ang paligid. Kahit ang mga kuliglig tila napigil ang huni. Dahan-dahang bumuntong hininga ang tiyahin. "Kung iyan talaga ang desisyon mo, Andrea, wala na akong magagawa. Sana lang tama ang pinili mo." At iniwan silang dalawa. Ang pagpili ni Andrea. Hindi na napigilan ni Andrea ang luha. Yumakap siya kay Joseph mahigpit, para bang ayaw ng pakawalan. "Pasensya ka na, hindi ko gusto ang mga sinabi niya. Pero tandaan mo, hindi ako magpapadala sa sinasabi ng iba. Ang mahalaga, ikaw ang pinili ko." Hinaplos ni Joseph ang kanyang buhok. "Salamat, Andrea. Hindi mo alam kung gaano kahalaga ang mga salitang iyan para sa akin." Nagtitigan sila, at sa unang pagkakataon, buong tapang silang nagyakap sa harap ng ilog, hindi na lihim, hindi na tago. Sa gitna ng kasayahan, nang bumalik sila sa plaza, patuloy ang sayawan at kantahan. Ngunit ngayon, magkahawak na ang kanilang mga kamay. Walang pakialam si Andrea sa mga matang nakatingin o sa mga bulong-bulungan ng mga kapitbahay. Ang mahalaga, alam niyang tama ang kanyang desisyon. "Handa ka ba?" tanong ni Joseph habang nagsisimula ang tugtog ng banda. "Handa, son?" balik tanong ni Andrea. "Sa lahat, sa buhay dito, sa hirap at ginhawa, basta magkasama tayo." Ngumiti si Andrea. "Handa na. Kasi sa wakas, alam ko na kung saan ako nababagay. Dito, kasama mo." At sumayaw silang dalawa sa gitna ng liwanag ng buwan, sa ilalim ng mga banderitas at palakpakan ng mga tao. Hindi marangya, hindi enggrande.
Ngunit sa puso nila, iyon ang pinakamasayang gabi ng kanilang buhay. Epilogo, 2 taon pagkaraan. 2 taon nang lumipas. Sa San Roque, unti-unting umunlad ang bukid ni na Joseph. Sa tulong ni Andrea, nakapagsimula sila ng maliit na negosyo, isang tindahan ng gulay at prutas na galing mismo sa kanilang ani. Hindi na bumalik si Andrea sa Maynila. Pinili niyang manatili sa baryo, hindi dahil wala siyang ibang mapuntahan, kundi dahil nahanap niya ang tahanan sa piling ni Joseph. Sa bawat gabi, madalas pa ring tumutugtog si Joseph ng gitara at si Andrea nakaupo sa kanyang tabi, nakikinig na para bang iyon ang pinakamatamis na musika sa buong mundo. Minsan dumadalaw pa rin ang kanyang tiyahin at bagaman hindi pa rin lubos na sang-ayon sa naging desisyon ni Andrea, natutunan na nitong tanggapin ang kaligayahan ng pamangkin. Sa ilalim ng buwan sa San Roque, pinangarap nilang balang araw ay bubuo sila ng pamilya, isang pamilya na nakaugat, hindi sa yaman o pangalan, kundi sa pag-ibig at pagtitiwala. At doon nagtatapos ang kanilang kwento. Hindi perpekto, hindi marangya, ngunit totoo, isang unang pag-ibig na hindi natapos sa sugat kundi sa pag-asa. Subscribe for more stories. Maraming salamat sa pakikinig at pagsubaybay sa kwentong ito. Kung nagustuhan mo ang istorya, maaari kang mag-iwan ng komento sa ibaba at mag-suggest ng mga kwento na gusto mong gawin namin sa susunod. Kung may sarili kang kwento na nais mong ibahagi, huwag kang mahihiyang i-message kami. Email namin ay nasa bio. Suportahan nyo pa kami para mas marami pa tayong love stories at kwentong makakapagbigay inspirasyon. Kuya Bok Stories.